Kaya naman tayo. Sa ulahan din yan. Ayaw nang magbaba. Dami naman ito, dami. Ayaw nang magbaba. Dami na yan. Dami na uli. Ayos. Makakaisda tayo nito mga kapising. Huli natin. Ito lang timba. Diyan na lang natin nilagay. Babaw lang na daw yan nila sa mga 60. Mga 60 pa lang siguro to. Sa bingko ba? Marami na mga pising. Nakadami na tayo agad. Ulit tayo medyo malaki. Dami ng medyo malaki. Sinabay na yata.
Pagkabasyon itong kulay na. Sana. Malaki. Makasama yung ating kalan. At basta-basta lang natin ang magsum yun. Lang ka kasama rin malaki pintal na ako nalagot siguro malaki na yan maliit ang natira. Ayan, hindi tayong pigilan at malapit maliit ang ating gamit. Lagot siguro. Lagot. Lagot. Ising mababaw lang yung daw yan. Mungkin lang at napadaan tayo dito. Saglit. Sabitan ko roda. Okay. Guys.